this is how will look like pag naka visor down. So napakaganda guys, so, napakaangas, napaka-pogi. Isa sa mga pinaka-satisfying. Sorry, wala pang kuko. Wow. Hi guys, Rian here, and welcome back to my channel where we bring back the drive to manly principles. So today, samahan niyo ako mag-unbox ng ating bagong biling half-face helmet, which is the Spyder Neo Blade. And mag-install din tayo ng intercom dito, which is the EJEAS V6 Pro. So samahan niyo ako ngayon mag-install. Sit back lang dyan, and let's go! So ayun guys, now let's go. So ayun guys, marami yung nilagay ko dito na na tape kasi sipakay ko lang din to sa motor ko. So napakanda. This is the Spyder Neo half face, and nabili ko siya sa amin lang din. So this is it. So here it is. Napaganda because meron tayong libreng clear case, meron tayong libreng bag, at saka yung helmet itself. So tabi muna natin to. So, ito din ang laman ng EJEAS. So, meron dito. Meron din. So, dito. Meron din dito. So, meron tayong mga papers for manuals. And then, the box. Intercom. At saka yung wires. So, i-open na natin. Napakaganda. Napakasariwa. Isa sa mga pinaka-satisfying. Sorry, wala pang kuko. Wow. And sa visor. Ito. Ayan. Guys, no, first impression ko sa helmet na to is napakaangas, napakasulit. So, meron pa dito tayong mga papers na tag, and napaka-unique ng kaniyang half face because meron pa ganitong design, Spyder S, and ito yung pinakamaganda, this part. Quality, napakaganda. I can say na sa half face medyo mas mabigat to compared sa mga half face na nabibili mo sa sa mga gilid-gilid. So medyo mas premium siya. And ang pinaka gusto ko dito is ito, yung phone niya. Napaka premium guys. Napaka premium niya. So ito talaga. Ganda. So i-check muna natin sa face natin bago natin lagyan ng intercom para makita natin kung what it looks like before installing an intercom with this. Okay, let's go. So naglalagay talaga ako ng balaklava before magsuot ng helmet kasi pampaiwas na rin sa amoy para sa ulo natin, di ba? Dabali nang bumaho yung balaklava, wag lang yung helmet, diba?
By the way, size nito is XL and we're gonna see it. So guys, this is how it looks like without the visor. So this is how it looks like pag nakababa. Ito rin naman sa kanyang second visor. So this is how it looks like. Kumusta naman? Maangas ba or maganda ba? Because if yes, kindly comment it down below, and baka meron din kayong ma-comment na mga helmets din na pwede nyo i-recommend sa mga tagapakinig natin dyan. So, ayun guys, tatanggalin na natin to, yung foam nito, at i-install na natin yung intercom natin. So, let's go. So ayun guys, tatanggalin na natin. Let's get ready. Okay. Okay, tanggal na yung first. Dalawa. Okay. Ulo mismo ang shell. Okay. So, ganun lang pala. So, ito yung shell natin guys, no? Ayan. Tapos, ilalagay na natin yung intercom dito. So, ito nga pala yung mga nasa loob ng ating intercom. So, what I liked about this is that meron tayong ganito. Compared sa nakita ko sa aking kasama na nag-intercom din is yung kay Hermel o Carol, which is naka 3M yung gamit niya dito sa mount ng intercom niya. So I think this is a good one. This is a good buy. Kasi naka-ano tayo ngayon. Naka-screw tayo, and 'di ba, mas manual, mas handy, and mas comfortable yun. So, ayun. So, dito siya ilalagay sa circle na to. Not quite sure kung klaro lang ba. But ito siya guys. So, ayun guys. Nadikit na natin. And isa pa. Ayan. So, ayun nga guys, no, ilalagay na natin yung mic natin, ipipaste na natin dito sa helmet natin kasi natanggal na lahat ng paddings. So, ang first na ilalagay natin na paddings is sa main shell natin, and to let you know guys, linagay ko dyan yung wirings ko para mas pulido siya tignan, at hindi ko nilagay sa likod kasi nga baka mag-short. So, ayun nga. After nun, nilagyan ko na ng mount. By the way guys, yung suot na t-shirt natin ngayon is from Ronnie Sigara from Project Gentleman, and you can follow more of his clothing designs sa kanyang Facebook page, which is Chivalry Clothing. Napakaganda ng mga shirts niya guys, and swak na swak sa mga riders na tulad natin. So after natin doon, no, linagay na natin yung cheek pad doon sa side ng mic. After din naman is nilagay na natin yung other side ng cheek pad. So ayun guys, konting adjustment lang para mas mag-swak yung mga position at saka formation nila. Napakaganda lang guys kasi napaka-smooth and napakadali nitong ilagay, and yun nga, napaka-convenient para na sa ating mga riders na gustong mag-ride ng intercom. Napaka-easy lang guys. And ayun na nga, no, nilagay na natin yung intercom sa mount, tapos trinay natin i-on after magsaksak, and nag-on naman. But
inadjust ko lang din ng konti na mas umikli at maging pulido tignan yung wiring natin dito sa ating intercom. Napakaganda guys kasi super dali lang i-adjust ng ating wirings dito dahil napaka-comfortable ng ating cheekpad. So ayun guys, napakaganda, napakasulit ng tignan. Ayan. So ayun na nga guys, this is how I will look like kapag sinuot ko na yung helmet together with the intercom. So ito guys, ganito tignan pag itaas yung visor natin. Ayan, nakikita natin. Tapos this is how will look like pag visor down. So napakaganda guys, napakaangas, napaka-pogi. Parang yung t-shirt natin by Ronnie Sigara ng Project Gentleman. Ito yung sounds niya. So, ayun nga guys, no, kakatapos lang natin ma-install yung intercom natin for our Spyder face. And, by the way guys, na-install ko na din yung intercom ko dito sa Evo ko na helmet, which is yung first ko. And then, ito yung binili kong bago, which is the half face. At least kapag medyo nabibigatan ako dito, parang hindi ko masyadong trip mag full face or mag vlog. So, may pang araw-araw ako. But, honestly guys, impression ko sa helmet na to, medyo mabigat to. I can say na hindi to masyadong magaan compared sa iba. However, napakaganda because ito talaga yung gusto kong pag-ipunan. Yung isa kasi na helmet na pinag-isipan ko is the Evo RX7. However, medyo hindi ko talaga masyadong trip yung tindig niya. But ito parang napakaganda. Napakaganda ng sharp ng ano niya. So, ayun. Kaya ito yung nabili ko. By the way, this helmet weighs around 1,550 grams. So, 1 kilo din. And Evo is weighed around 1,600. So, at least 100 grams lighter to. So, the fact na half face siya. So, this is much better already. Na hindi to masakit sa panga or dito pag nasa long ride tayo. And I can say na napakaganda ng nagawa natin. So hopefully nag-enjoy kayo sa video natin ngayon, and I just wanna thank you guys sa mga nanonood pa rin and nagsusubaybay pa rin sa channel natin. And I can say that it has been like 4-6 months that I've been gone, but here I am back. I want to make more videos, content that could help you aside from inspiring you guys sa kung saan tayo dati before. I think if naalala nyo, medyo long hair pa tayo noon. Tapos hindi pa masyadong maganda yung mga lighting and settings natin, but ngayon we're slowly improving. So yeah, it's true. We'll get there. And if you find this video helpful and meaningful, I want you to do something for me. Please do subscribe to this channel, like this video, and share this to any people na interested in bumili ng isang intercom and trying to understand how to install it. Lagi natin tatandaan, kahit ano may mga pinagdadaanan natin, meron ng mga medyo hindi magandang pangyayari sa buhay natin, or may mga magandang nangyayari sa buhay natin, but we had to adjust. So, I want you to know that we will eventually get there. We will get there, guys. See you in my next video. Tamang hustle hard lang, and ride safe. Let's go.